Bakla ka ba? Hi guys, it's me, Gorgeous Bembem, and welcome back to my channel. So, for today's video guys, is isi-share ko lang sa inyo yung aking everyday makeup look. Kahit hindi naman ninyo tinatanong is, wala lang, kailangan ko lang i-share. So, kailangan ko na rin magmadali kasi it's already 9:30. Kailangan 10 o'clock dapat makaalis na ako ng bahay kasi bawal tayo mali. So, na-miss ko rin talaga humarap sa camera habang nagme-makeup. Talaga lately kasi alam mo na, upload tayo. So, without further ado, let's move on to the video ng mga sis. Kasi kailangan natin magmadali sis kasi bawal tayo malate sis. Alam mo na, work is work. So, ito yung ginagamit kong moisturizer. Ito yung Kadenang Ginto Age-Defying Collagen Cream. Yan, Skin Magical. Bigay ni sister. Thank you ate. Actually, nakadalawa na akong bottle nito. Ito yung parang set. So, apply lang tayo sa face natin. Actually guys, mabilis lang to kasi nga everyday makeup look. Tsaka alam nyo naman, lagi naman tayong nakamask. Hindi ka sure, sis. So dito, naglalagay din ako dito sa ilalim na to kasi ito yung laging nagda-dry. So once done na ako sa moisturizer, sa lips ako agad. For the lips, ang ginagamit ko is itong Belkin, the shade Wine. Yan. Kasi malambot siya sa labi. So kuha lang tayo ng konti. Naglalagay lang ako sa finger, tapos Ano yun? ako siya ilalagay sa lips. Ganyan lang. So, gusto ko lang Ano yun? naka-moisturize yung labi. Kasi ito talaga yung the best lip tint na masasuggest ko sa inyo, lalo na kung medyo dry yung labi nyo. Dito tayo tumingin sa camera. So next, kilay na tayo mga seswang. So, alam na yung ginagamit natin. Ito is itong Beauty Glaze, the shade number 2, Chocolate. Yan. So, sinusuklay ko lang yung aking brows. Actually, guys, brown out ngayon kaya nagmamadali din ako kasi medyo mainit na. So, ito yung pinakamahalaga, kilay. Yan, mabilis lang ako magkilay, lalo na kapag mga normal na araw. Ang mahalaga lang, mapunan yung mga kalbo. Ayan. Mahalaga, maging bushy lang siya. Kasi hindi naman na masyado nakikita din to. Actually, kahit nakamask ka, yung shield mo, face shield, is minsan natatakpan niya na din yung kilay. So, hindi ko na rin siya masyadong pinagtutuunan ng pansin. Basta may kilay, kaya rin okay na nga yun. Lalo na pag gusto mong hindi halata yung makeup mo. Pag ayaw mo ma-okray ng mga customer. So, dito naman sa kabila, suklay din. Kamusta kayo, guys? Kakamiss. Siningit ko lang tong vlogging kasi sa Tuesday, which is rest day ko, baka hindi ako mag-vlog kasi bala ko mag-working rest day. Kailangan natin kasi sa buhay natin yung sis, 2021 na. Kailangan nating kumita ng malaki. Charr. Kasi hindi natin alam ang mga susunod na mangyayari. So, yan. Kilay-kilay lang. Okay na ba? Yan. Actually, okay na yan. Huwag na tayong magpakaano kasi malilate na rin tayo. And then, yung sobra sis, kung lagi ka nanonood ng channel ko, lagi ako naglalagay dito. Ay, yan. Napasobra. Napasobra siya sis. Tanga ko. Wait lang. Transfer ko lang yung ibang product sa packet. Kasi medyo na napaitim yung ko. Linisin ko na lang siya. Naglalagay ako talaga dito kasi gusto ko medyo may illusion na mahaba yung lower lash line. Wait, linisin natin. So, kumuha lang ako ng cotton buds. Linisin ko lang to. Kasi mamaya, paghapon na, magkakaroon yun ng bakas na para kang panda eye. Kaya dapat konti lang talaga yung mailagay mo dyan. Napasobra today kasi hindi ko ako na. Blush on na tayo sis. Ito yung ginagamit ko yung Luna Clay Organics. Ito. So ngayon, bit na bit ko siya nilalagay sa medyo side ng Ano yun? dito. Yan. So ring finger yung nilalagay ko and then yung middle finger, yun yung pang blend ko. Kasi siya yung walang product. So dito ako naglalagay manda. Wala lang, nagustuhan ko lang yung look na parang mumula-mula ka dito. Mas natural.
Talaga buwan. Hindi rin ako sure eh. Basta parang feeling ko, wala. Yeah. May lalagay ako dyan. Kasi yan lang naman yung kita sa mas. Ewan ko. Yun yung gusto ko ngayong look. Yun yan, sis. Don't worry kung medyo mapula siya kasi lalagyan na lang natin siya ng powder. Ayan. Tapos naglalagay din ako dito. Ayan. Since medyo napapula siya, sis, gamitin lang natin itong Nichido powder in the shade Gorgeous Salmon. So, ayan. Lagyan lang. Pat natin yung powder dito. Para na rin maset yung camera. Hindi na ako guys masyado nagpa-foundation kasi gusto ko makahinga yung balat. Diba? And then, yung pangkilay ko na advance, ito, yung sobrang luma na, yung eyebrow kit. Ito yung kumukuha lang ako ng brown shade. Tapos, kuha lang ako ng brush. Konting-konti lang. Ito ko siya nilalagay para magkaroon lang ng ng buhay yung mata. Pero most of the time, di na ako naglalagay nito. Ganda na lang. Charr! So, ayan. Parang hindi naman naging fresh. So guys, ito na yung final look. So ganito lang talaga yung look na everyday. Diba? Medyo mainit. Thank you guys for watching. See you on my next one. Bye!